Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Atos. Walang eksaktong taon. Tungkong Mangga, Bulacan. Maglilimang taon na ang nakakaraan. Magmula noong napaanib si Atos sa organisasyong nagpapatupad ng batas at kaayusan sa komunidad. Hindi ko na sasabihin kung ano ito, sapagkat alam niyo na kung ano ang organisasyong tinutukoy ko. Ayon sa kanya, sa loob ng ilang taong gano'n ang trabaho niya, wala namang nangyaring kakaiba. Bibihira lang din sila na makatagpo ng mga taong nagkakasala sa batas dahil lahat ng tao noon takot sa gobyerno. Uso pa kasi ang parusang kamatayan, kaya hindi talaga basta-basta ang paggawa ng kasalanan. At ang ganoong rason ang nagpanatili ng katahimikan sa lugar ng Bulacan. Halos hindi na nga niya noon naiisip na manganganib pa ang buhay nila dahil literal na kontrolado nila ang lugar. Ang kaso lang, pagkaraan ng ilang taon, may umusbong na organisadong grupo na binubuo ng mga kriminal. Sa ilang buwang pagtatrabaho ng mga ito, marami na itong mga negosyanteng na biktima at naapektuhan sa mga karatig bayan. Labis itong ikinaalarma ng organisasyon nila, kaya naman umaga at gabi na silang nagpapatrolya. Kabilang si Atos sa pangunahing pangkat na tumutugis sa grupo. Marami na silang kinausap at binayaran para lamang matunton ng bakas ng mga ito. Ang kaso lang, masyadong mailap ang mga kriminal. Kahit may mga pagkakataong nasusukol na nila ang ilan sa mga ito, bigla-bigla na lamang yung naglalaho na parang bula. Walang kahit na anong bakas, animoy tinangay ng malakas na simoy ng hangin. Ang mas nakakapagtaka pa noon sa lahat, kahit napapalibutan na ito ng mga pader, nalulusutan pa rin ito ang kanilang grupo. Hindi naglaon dahil sa ganoong pangyayari. Napansin nilang kumikilos ng mag-isa ang bawat miyembro ng organisasyon. Wala silang ideya kung bakit ito ginagawa ng mga taong yon, ngunit malakas ang kanilang kutob na taktika ito ng kanilang mga kalaban para madali sila nitong malusutan. Sa loob ng ilang buwan, pinag-aralan nila Atos ang mga magkakaugnay na pangyayari na may kinalaman sa mga ito. At base sa kanilang pananaliksik, napagtanto nilang hindi pakay ng pangkat na yon ang pumatay. Ang ginagawa nila sa mga negosyanteng kanilang napapasok, pawang pagnanakaw lamang ng mga salapi at mga kagamitang may malaking halaga. Ang naging palaisipan lang, bakit wala silang naririnig na balita ukol sa mga taong bigla na lamang nagkakaroon ng malaking yaman? Naisip nila na kung totoong ginagamit nito ang mga salapi para sa kanilang sariling interes, dapat may mayaman na sana sa mga individual na yon. Naniniwala kasi silang kung likas na ganid ang mga ito, sa oras na makahawak ito ng ganoong kalaking pera, tsak na ibibili nila ito ng kung ano-ano. Subalit sa hindi malamang dahilan, hindi ganon ang nangyari. At dahil dito nahirapan silang maghanap ng paraan para matunto ng mga salarin. Habang tumatagal na nananatiling malabo para sa kanilang kinaroroonan ng mga ito, hindi nila maipagkakaila na nawawala na sila ng pag-asa. Akala nila matutulad din sila sa marami na nabigo, ngunit dumating ang isang araw na bigla na lamang nag-iba ang simoy ng hangin. Nagsimula ito noong may nakilala siyang lalaking tubong Tungkong Mangga. Nauna itong lumapit sa kanya para manghingi ng kakarampot na pera. Siyempre bilang alagad ng batas na may mabuting kalooban, hindi niya tinalikuran ang hinihingi ng lalaki. Sa loob ng ilang araw na pagbibigay niya rito ng salapi, doon niya na unti-unting nalaman na sikat pala ito sa baryong kanyang minamanmanan. At ang lalaking yun pinuno, kinikilalang antingero sa lugar na yon. Sa kanyang pananaliksik, marami siyang nalamang kwento ukol dito.
Ngunit karamihan sa mga ito, hindi gaanong kapani-paniwala sa kadahilan ng masyado itong imposible kung pakikinggan. Ang totoo niyan, marami siyang tinalikurang kwento ukol dito. Kahit nga kasi siya, di yun kayang gawin at sa estado ng lalaking tinutulungan niya, parang wala naman itong kakayahang gumawa ng ganoong bagay. Sa loob ng 1 linggo na pabalik-balik siya sa bahay nito, wala namang nangyari. Palagi niya itong nadadat ng abala sa mga gawaing bahay at paghahanap buhay upang matustusan ang kumakalam na sikmura ng kanyang pamilya. Bibihira na rin ito kung pumunta sa baryo, lalo pat bawat minuto sa oras nito, napakahalaga. Dahil sa ganoong kaganapan, wala talaga siyang inaasahan, ngunit pagbisita niya noon sa kasagsagan ng dapit hapon, nakita niyang parang nagbago ang lalaki. Kung nung umaga napakalumbay ng katawan nito, noong mismong gabi, parang napaka-alerto nito. Pagpasok naman niya sa loob ng bahay, nakita niyang bahagya itong natigilan sa kasalukuyan nitong ginagawa. Dali-dali rin itong isinarado ang pintuan sa kusina, sabay harap sa kanya. Magandang gabi ho, Ginoong Atos. Pasensya na kayo kung hindi ko napansin ang pagdating ninyo. Hindi ko kasi inaasahang pupunta kayo rito ng ganitong oras eh. Ano hong atin? Wala naman. Napabisita lang ako. Sabi kasi nung may tindahan dyan sa kanto, mas magandang gabi kita rito puntahan. Marami umanong nagbabago sa'yo kapag ganitong oras. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman itong napangiti na parabang nakakaloko. Maya-maya pa, pagsilay naman ng lalaki sa kanya, may hinahon naman itong nagsalita ukol sa kanyang mga nalaman. Inamin din itong totoo ang mga bagay na kanyang narinig, kaya wala siyang dapat na pagdudahan. Dagdag pa nito na, hindi rin niya ipinagkakailang pagiging isa niyang antingero, pero mariin niyang inilahad kay Atos, hindi siya kabilang sa mga taong hinahanap nito. Maaaring magkapareha sila ng abilidad ng mga individual na hinahanap ng batas, ngunit nasisiguro niya, hindi siya kabilang sa mga ito. Isa lang siyang hamak na padre de pamilya na walang ibang hangad kundi ang makatulong sa kapwa at sa kanyang pamilya. Ginoong Atos, kung duda pa rin talaga kayo, pwede niyong halugugin ang bahay ko. Bukas kami sa mga ganyan para lamang mapatunayan na kami mga inosente at kailan may hindi nagkaroon ng kasalanan sa kinikilala nating batas. Nang marinig naman ni Atos ang sinabi ng lalaki, hindi na ito nakaimik. Sa halip, humingi na lang ito ng tawad ukol sa kabastusan na kanyang ginawa. Dagdag pa nito na, trabaho lang ang kanyang pinapatupad at wala itong kahit na anong ibig ipahiwatig. Dahil sa kanyang sinabi, naunawaan naman ito ng lalaki. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nagdesisyon na rin itong umalis. Alam niya kasing nasaktan niya ang damdamin ng taong yon, kaya kinakailangan niya munang palamigin ang sitwasyon. Lumipas pa ang mga araw, muli itong nagpakita sa kanya para mamalimos ng tulong. At kagaya ng una, hindi niya ito tinalikuran. Naawa rin kasi siya sa lalaking yon pinuno, gawa ng malubha ang kalagayan ng dalawa nitong anak. Ang hindi niya lang maisip, bakit sa dinami-rami ng taong natulungan nito, hindi niya kayang bigyan ng milagro ang mga mahal niya sa buhay. Upang magkaroon ito ng linaw sa isipan ni Atos, pinangahasan niyang magtanong. Gringo, hindi ba't antingero kang nanggagamot? Bakit hindi mo tulungan ng mga anak mo? Kung ibang tao nga natutulungan mo, paano pa kaya mga malalapit sa'yo? Nako, Ginoong Atos, hindi ho yung ganong kadali. Sa iba napakahusay ko, pero sa harapan ng aking pamilya, isa lang akong taong walang kaalam-alam. Kailanman hindi maaaring gumamot ang albularyo ng kanyang mga kamag-anak alinsunod sa sumpa ng aming mga karga. Isang mahirap na realidad na araw-araw naming kinakaharap. Dahil sa sinabi nito,
Napatahimik lang naman siya. Sa isip-isip niya kasi, masyado na itong personal na problema kaya hindi niya na obligasyong manghimasok. Matapos naman nilang mag-usap, binigyan niya ito ng pera para meron itong panggastos sa kanyang mga anak. Inabisuhan din niya itong ipatingin yon sa bahay pagamutan sa pagbabaka sakaling mapapagaling ito ng mga eksperto. Matapos naman itong makuha ang mga kaukulang tulong na kanyang hinihingi, masaya itong nagpasalamat bago umalis. Kalaunan, nang makalayo na ito, sakto namang dumating ang kanyang mga kabaro. Alam mo, Atos, hindi ka dapat basta-bastang nagbibigay ng pera sa mga hindi mo kilala. Malay natin, ginagamit lang nila yan pambili ng kung ano. Sa panahon ngayon, maraming tao nang gumagamit ng kanilang pamilya para mapunan ang mga pangangailangan sa mga bisyong nagpapasaya sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mariin naman niya itong inabisuhan na hindi ganoon ang pagkakakilala niya sa taong yon. Dagdag pa niya na nakapasok na siya sa bahay nito kaya alam niya ang sitwasyon ng pamilya ng taong yon. Mariin din niyang inilahad. Mabuti ang pakikitungo nito sa kanyang asawa. Kaya naman hindi siya nanghihinayang na bigyan yon ng tulong. Nabanggit din niya na baka kapag hindi niya ito tinulungan, yun pa ang magiging malaking problema nila sa hinaharap. 2 buwan ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pagmamasid sa baryo. Kung saan-saan na rin sila noon pumupunta para lamang makakuha ng impormasyon sa grupong hinahanap nila. Kahit kasi matunog na ang mga ito sa bayan, nakapagtatakang patuloy pa rin itong nagnanakaw. Kadalasan kasi sa mga masasamang loob na gumagawa ng krimen, agad na nagpapalamig kapag nalaman nilang masyado na silang mainit sa mata ng batas. Dahil sa ganoong pangyayari, mas lalo namang tumaas ang kanilang tsansa hanggang sa sumapit na ang gabi kung saan nakita nila sa kauna-unahang pagkakataon ang muka ng salarin. Ayon sa kanya, nangyari ito sa kasagsagan ng kanilang pagpapatrolya. Habang naglilibot sila sa mga kabahayan, sakto naman napadaan sila sa malaking bahay ng negosyante kung saan doon nila nakita ang isang lalaking papalabas, bitbit ang 2 sakong punong-puno ng laman. Nang masipat nila ito, agad nila itong tinutukan ng lente, sabay pinuntahan. Dahil sa ginawa nila, naalarma ang lalaki, kaya agad itong kumaripas ng takbo papalayo. Hindi na rin ito lumingon pa, indikasyon na meron itong nagawang kasalanan. Pagkalayo naman ito, doon pa lamang lumabas ang may-ari ng bahay. Sigaw ito ng sigaw habang tinuturo ang direksyong tinatahak ng magnanakaw. Nang marinig nila ang hinaing ng negosyante, di na sila nagdalawang isip na sundan ng salarin. Habang tumatakbo, nagradyo na sila sa kanilang mga kasama na nasa unahang bahagi lang ng pinangyarihan. Sa pamamagitan kasi ng mga ito, madali nilang mahaharangan ng salarin, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, walang sumasagot. Dahil dito, napilitan silang sumunod ng walang kaide-ideya sa lugar na kanilang tinatahak. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarating sila sa kakahuyan kung saan malayo na sa kabahayan. Napakadilim ng lugar, kaya kahit marami sila, limitado lang ang kanilang mga nasisilayan. Maya-maya pa, dito na nila nakita ang lalaki na may daladalang sako. Nakatayo ito sa dulong parte ng kakahuyan, tahimik na pinagmamasdan ang bawat isa sa kanila. Matapos naman nila itong makita, naalerto ang grupo dahil kung iisiping mabuti, madali itong makakatakas kung talagang hangad nito ang tumakas. Ang kaso lang, parang hinintay sila nito, kaya naisip nila baka armado ito ng mga armas. Inabot din sila ng 10 minuto sa pagmamasid bago sila nagdesisyong lumapit. Habang papalapit sa lalaki, panay naman ang pagtitig nila doon ng maigi. Di kasi nila maaaring tutukan nito ng lente
dahil baka gumawa ito ng hindi kaaya-aya. Pagharap naman nila sa lalaking yon, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang mukha ng taong tinutulungan niya. Kahit saang anggulo, hindi niya ito kayang maipagkaila. Ultimo nga yung kabaro niya, agad itong nakilala, kahit unang beses niya palang itong nakita. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman itong humugot ng kanilang mga armas. Agad nila itong tinutukan, dahilan para mas lalong matuwa ang taong yon. Sa halip na matakot at magmakaawa, hindi niya ito nakitaan ng kahit nakatiting na pagkasindak. Basta, kaswal lang itong nakatayo, animoy ang mga armas nilang dala ay hindi roon uubra. Maya-maya pa, humugot ito ng talibong na siya namang ikinaalarma ng kanyang mga kasama. Paulit-ulit na rin nila itong sinigawan para masubukang iligtas ang buhay nito. Alam kasi nilang hindi nila ito kailangang patayin dahil marami pa sila ritong itatanong hinggil sa mga kasama nitong hindi pa nila nakikita. Subalit, habang nakikipag-usap sila, mas lalo lang itong nagalit. Walang sabi-sabi, bigla naman itong binitawan ng isa pang sakong hawak-hawak nito, sabay sugod sa kanila. Nang makita naman ito ng grupo, wala na silang nagawa kundi ang magpaputok. Yun na lang kasi nag-iisang paraan para masindak ang lalaki. Kaso hindi rin ito umubra hanggang sa mapatamaan na nila ito. Akala nila mapapatay nila ito sa isang putok lang, pero sa hindi malamang dahilan, tumagos ang bala sa katawan nito. Ni katiting na sugat wala itong tinamo, kaya muli nila itong inasinta. Ngunit ganun pa rin ang nangyari hanggang sa makalapit na ito sa kanilang grupo. Pagtaga nito ng sundang, kitang-kita niya ang pagkahati ng balikat ng kanyang kasama. Ora mismo namatay ito, dahilan para matakot ang iba. Sa sobrang pagkataranta noon ni Athos, hindi niya namalayang kumakaripas na rin pala siya ng takbo papalayo. Duwag na kung duwag. Kahit na sino o kahit kayo, mawawalan kayo ng lakas ng loob na dakpin ang hinuhuli ninyo kapag nagpakita to ng kakaibang bagay. Pagdating nila noon sa bayan, dito pa lamang kumalma ang kanilang mga sarili. Upang hindi magdulot ng takot ang mga nangyari, kokonting individual lamang ang nakakaalam sa mga nangyari. Pribado at lihim din ang kanilang naging ulat, kung saan tanging ang mga nakakataas lamang na opisyal ang nakakaalam. Lumipas pa ang mga araw, hindi na muna siya bumalik sa baryo. Maging siya man kasi, aminadong hindi niya kayang kaharapin ng taong yon dahil sa mga nangyari. Sa isip-isip niya na sa oras na magkita sila, marahil isa sa kanila ang mamatay. Dahil sa ganun niyang kaisipan, minabuti niyang dumistansya. Wala siyang pakialam kung ano na ang mangyari sa taong yon, gawa ng kung iisipin, hindi naman niya kargo ang buhay nito. Ayon pa kay Athos na, yun na talaga ang kanyang desisyon, kaya inaasahan niyang hindi na sila magkikita. Ngunit, makalipas lang ang ilang araw, sinadya siya ni Gringo sa lugar na kanyang nilipatan. Pagpasok nito sa loob, takang-taka naman siya dahil piling mga tao lamang ang pinagsabihan niya ukol sa kanyang lokasyon. Nataon ding walang katao-tao noon sa lugar at pagpasok nito, diretso itong tumuloy sa kanyang bahay na parabang nakailang balik na yun doon. Nang makarating na ito sa sala, dito niya na ito tinutukan ng armas habang seryosong nagtatanong. Teka, paano mo na lamang nandito ako? Ano bang gusto mong palabasin? Wala akong gustong patunayan sa'yo. Nais ko lang sanang malaman mo ang mga bagay na hanggang ngayon hindi mo pa naiintindihan. Hindi akong taong nakita mo noong gabing yon at yan ang gusto kong klaruhin sa'yo. Narinig mo na ba ang tungkol sa mga aswang na may 7 persona? Marami nagsasabing alamat ang tungkol sa pag-iral nila. Pero sinasabi ko sa'yo, totoong mga demonyong yon.
At yan ang isa sa mga pangunahin nating problema rito. Merong dalawang paraan para makuhanan ka ng pagkakakilanlan nito. Una, kailangan nitong mahigop ang dugo mo at ikalawa, napaslang ka. Sa estado ko, nahigop nito ang aking dugo. Yun ang rason kung bakit akong nakita mo noong mga oras na yun. Pero maniwala ka man o hindi, hindi talaga ako yun. Dagdag pa ni Gringo, una niyang asawa ang aswang na gumagambala sa baryo nila. Ito rin ang nanay ng dalawa niyang anak na kasalukuyang binabalot ng matinding karamdaman. Marahil ay gusto na nitong paslangin ang sarili nitong mga supling nang sa gayoy hindi ito magkaroon ng kahit na anong kahinaan. Mariin din niyang inilahad, matagal na niyang hinahanap ang dati niyang asawa para pakiusapan nito na alisin na ang sumpa ng dalawa. Ang problema, kahit ilang beses silang magkita, sadyang hindi pa rin mawala-wala sa puso nito ang matinding galit sa kanya. Pagtatapat pa ni Gringo, maayos ang kanilang pagsasama noon at ang tanging nagpahiwalay sa kanila ay ang kanilang paniniwala. Mabigat man ang ginawa niyang desisyon, alam niyang hindi niya ito pagsisisihan dahil kung patuloy silang magsasama, baka magkamatayan lang sila. Nang marinig naman ito ni Athos, hindi naman siya kaagad naniwala. Bilang alagad ng batas, sanay na siyang makarinig ng mga palusot. Hindi na ito bago sa kanya, kaya para mapatunayang totoo ang mga sinasabi nito, nagtanong pa siya ng nagtanong. Ngunit sa loob ng isang oras niyang pagtatanong, wala siyang narinig na kaduda-duda. Lahat ng bagay na sinasabi nito, nagmumula sa puso. Ang mas nakakamangha pa, na habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, unti-unti siya nitong nakukumbinsi. Kalaunan, nang mapagtanto niyang totoo ang mga sinasabi nito, doon na siya unti-unting kumalma. Gringo, alam mo namang alagad ako ng batas. Hindi ako basta-bastang naniniwala, lalo na kung walang patunay. Para maniwala ako sa'yo, ipakita mo sa akin yung mga sinasabi mo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. Base kasi sa kanilang mga napag-usapan, lalakad sila pagsapit ng gabi dahil yon ang oras ng pagsilabasa ng mga persona ng asawa niya. Kumakalat ang mga nilalang sa iba't ibang parte ng baryo, ganon din sa mga karatig bayan. Ito na rin mismong nagkumpirma na yun nga ang nagnanakaw sa mga negosyante. Pero hindi lahat siya ang may gawa. May mga pagkakataong kasing kumikilos din sila Gringo para pagnakawan ang mga taong mapang-abuso sa kanilang lugar. Mali na kung mali at masama na kung masama ang ginagawa namin, Ginoong Athos. Pero sana maisip mo rin, meron kami mga pangangailangan. Hindi kami papayag na habang sila'y nagpapakasasa sa yaman ng aming lupa, kami naman ay namamatay dahil sa matinding kahirapan. Hindi kami magkakaganito kung pantay lang ang lahat. Walang lamangan. Oo, naghahanap buhay sila, pero marami silang inaapakan. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya umimik. Alam niya kasing may punto si Gringo, kaya nauunawaan niya ang paggawa nito ng pasyang labag sa batas. Aminado rin si Athos noon na maging siya man nakakagawa din ng labag sa batas. Minsan nga labag pa sa Panginoon, pero hindi naman siya hinuhusgahan ng mga taong nakakakilala sa kanya. Sa pagsapit naman ng gabi, maaga pa silang umalis. Kagaya ng napag-usapan, tinahak nila ang malawak na ilang milya ang layo sa baryo. Habang pinapasok na nila noon ang kakahuyan, dito na mayat-mayang nagtanong si Athos kung saang lugar sila pupunta. Kahit hindi niya kasi sabihin, bakas sa kanyang muka ang matinding pag-aalala. Di rin niya maisip kung ano ang pakay nila roon, gawa ng napakalayo na nito sa mga lugar na pwedeng panirahan ng mga tao. Gringo, napakalayo na natin. Baka hindi lang asawa mo makasalubong natin dito. Alam ko kasi marami ritong rebelde,
Kaya medyo delikado talagang dumaan dito lalo na kapag gabi. Huwag kang mag-alala, Ginoong Athos. Hawak natin sila. At isa pa, takot din dito ang mga rebelde. Sabi nga nila, buwang lang ang daraan dito sa kalagitnaan ng gabi. Sumunod lang ho kayo sa akin. Malapit-lapit na ho tayo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nanahimik na lang siya. Sa isip-isip niya kasi, wala na yung atrasan dahil malayo-layo na rin ang kanilang napuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa pinakagitnang bahagi ng kakahuyan, meron siyang nakitang isang lumang bahay na may mga nakasinding gaser sa loob. Antigo na ang bahay na yon, na halos pagtagpi-tagpiin na lamang ang mga kahoy at trapal para hindi masira ang porma. Bagaman nasa malayo pa, nangangalingasaw na ang amoy na nagmumula sa loob. Para itong pinaghalong dumi ng tao at labi ng hayop na naagnas. Basta, napakahirap talagang pakisamahan ng amoy, lalo na kung hindi ka sanay. Mabuti na lang, nakayanan nito ni Athos, kaya nakalapit sila roon nang hindi gaanong umuusog ang kanyang sikmura. Pagdating naman nila sa bakuran, nakita nila ang 7 kataong merong nakataling kadena sa liig. Nakahiga rin ng mga ito sa labas, habang walang saplot sa katawan. Pagramdam naman ng mga nilalang sa kanilang pagdating, dahan-dahan naman itong nagsitayo, kasabay ng malalim nilang pag-angil. Namula rin ang mga mata nito, animoy para itong mga mababangis na hayop. Maya-maya pa, nang naging maligalig na ang mga nilalang, doon pa lamang lumabas ang isang babae na nakasuot ng talukbong. Pagdaan nito sa pintuan, unti-unti namang kumalma ang 7 nilalang na nagbabantay sa labas ng bahay. Pagdating naman ito sa kanilang harapan, ibinaba nito ang kanyang talukbong at dito na nga nila nakita ang babaeng unang inibig ni Gringo. Maputi na ang buhok nito at medyo hindi nakaya-aya ang kanyang suot. Ngunit sa kabila ng ganun nitong estado, napakakinis pa rin ang pangangatawan nito. Di rin maitatago ang ganda ng babaeng yon, dahilan para mapaisip siya kung totoo nga ba ang lahat ng sinabi nung kaibigan niya. Maya-maya pa, pag-wika naman ito sa kanila, tumahimik ang 7 nilalang. Bigla rin itong tumayo ng tuwid at sa isang iglap dito nila nasilayan ang lahat ng mukha ng kanilang hinahanap. Kabilang sa 7 nilalang si Gringo, ang kabaro ni Athos at ang 5 antingero na napaslang nito sa duelo. Ayon kay Gringo Pinuno, malalakas ang mga antingerong yon, kaya hindi rin ito basta-basta kung kakalabanin. Dagdag pa niya na, ang mga itong pangunahing utak ng nakawan at pagkamatay ng iilang mga negosyante. Paglapit naman sa kanila ng dati nitong asawa, narinig niyang parang may binubulong itong salita. Basta, parang nagsasambit lang ito ng kung ano-anong letra, kaya hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Ngunit, matapos niyang marinig ang lahat ng yon, biglang nanikip ang kanyang dibdib. Nang mapansin naman ito ni Gringo, dali-dali naman siya nitong sinabuyan ng langis na siya namang pumawi sa kasalukuyan niyang nararamdaman. Huwag mo siyang pakialaman, sapagkat labas siya sa ating usapan. Naparito kami para hingin sa iyo ang buhay ng 2 nating anak. Hirap na sila, kaya parang awa mo na. Alisin mo na ang lahat ng ibinigay mong sakit sa kanilang 2. Hindi ko sila mga anak, Gringo. Wala akong pakialam sa mga dinadanas nila. Kung gusto mo na sila'y gumaling, alam mo na kung ano ang iyong gagawin. Nang marinig naman ni Gringo ang sinabi nito, napasigaw lang ito ng napakalakas. Bagaman hindi na ito nagsalita, saksi si Athos sa sakit at bighating dinadamdam nito noong mga sandaling yon. Ilang segundo pa ang lumipas nang hindi na nito maatimang mga katanungan sa kanyang isipan.
dito na ito humugot ng armas sa kanyang tagiliran. Pagsilay naman ng asawa nito sa kanyang ginawa, agad naman itong pinakawala ng 7 persona. Ayon kay Gringo Pinuno, ilang beses na silang nagkaharap ng kanyang asawa, ngunit madalas niya itong pinagbibigyan. Aminado kasi siyang magpahanggang sa mga oras na yon, hindi niya kayang talikuran ang kanilang mga pinagsamahan. Yon ang nagsisilbi niyang angkla upang hindi niya makamit ang hustisya para sa mga anak niya. Ngunit sa pagkakataong yon, tila bang nakabuo na siya ng desisyon. Pagsugod niya kasi rito, nagkaroon na siya ng pagmamalabis na paslangin ito. Nang magsimula na ang kanilang pagbubuno, ginamit niya ang kanyang buong puwersa. Habang sinasalag naman ng asawa nito ang lahat ng kanyang pag-atake, kitang-kita sa mukha nito ang pagiging kampante. Animoy kahit nagmamasid lang ito, malakas ang kutob nitong mananalo ang kanyang mga persona. Subalit, nang gamitin na ni Gringo ang lakas na nagmumula sa gabay niyang kapre, dito na nagbago ang lahat ng pangyayari. Ang mga personang dating hindi maabot ng kanyang armas, nagagawa na niyang masugatan hanggang sa mapaslang na niya ang iilan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagawa na rin niyang mapaslang maging ang kawangis niya. At ang pangyayaring yon ang naging daan para manghina ng husto ang kanyang asawa. Pagkalipol niya sa 7 nilalang, nakita niya itong napaluhod sa lupa habang naghahabol ng hininga. Dahil sa pangyayaring yon, naging madali na lamang para sa kanya na pugutan ito ng ulo. Bago niya gawin ang kanyang huling pag-atake, sa kauna-unahang pagkakataon, inilahad niya sa kanyang dating asawa ang mga pagsisisi niya sa buhay. Matapos nun, hindi na siya nagdalawang isip pa. Nang mapatay niya na ito, hinugot niya ang puso nito para gawing lunas sa karamdaman ng 2 niyang anak. Nang masipat naman ni Athos, halos hindi ito makapagsalita. Yung mga nakita niya kasi noong mismong gabi, masyadong brutal para masaksihan. Hindi naglaon, nang makuha na nila ang kanilang pakay, agad naman silang umalis sa lugar. At magmula noon Pinuno, kumonti na ang mga nangyaring nakawan sa baryo. Bagaman hindi ito tuluyang nawala, kahit papaano naalis ang mga pangunahing banta. Ngayong retirado na itong si Athos, at medyo malilimutin na rin, may isang tao talaga ang tumatak sa kanyang memorya. At yun ay ang kaibigan niyang si Gringo. At ang asawa nito na may 7 persona.